The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang Opo, oras si mo po ba Joshua ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon. 88.3 sa Catanduanes at 90.7 sa Legazpi City. Live rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA for the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa ating Action Co Center sa Irigas City, Camarines Sur Satellite Office. Live natin makakausap si Elias Calisura, ang coordinator ng Ako Bicol Party List sa Irigas City. Magandang hapon, Sir Eli. Hello, Sir Eli. Magandang hapon po. Sandali lamang. At mukhang hindi tayo napapakinggan ni Tata Elias. Opo. Ulitin natin. Magandang hapon, Sir Eli. Okay, sige. sige. Mamaya, babalikan natin. So, ang importante, partner, ito tuloy-tuloy na naman ang ating pagtulong at ngayong araw na ito ay meron na naman tayong mga aksyonan at gagawa ng paraan ng ating palatuntunan at syempre pa ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Saldico upang ura mismo nating matulungan. Dalawang istoryang medical partner or hinaing patungkol sa kanilang kalagayan dahil sila ay may mga iniindang sakit, partner. Yun ang ating bibigyan ng aksyon ora mismo. Oo. At yan ay dahil na rin sa layunin, mga kaibigan, ni Congressman Saldico na yung pong serbisyo ng Ako Bicol, serbisyo ng mga ahensya ng gobyerno na kapartner ng Ako Bicol ay mailapit at madala mismo sa mga taong nangangailangan. Opo, ngayong araw, partner, Irigas City tayo ngayon, partner, naka-live. So, yan, partner, ang kagustuhan ni Congressman Saldi na lahat yung ating mga kababayan, partner, ay hindi na mahirapan sa pagpunta dito, partner, kundi ilalapit natin yung ating tulong sa kanila. Kung iyong mapapansin, halos ang serbisyo ng Ako Bicol Party List, partner, ay tuloy-tuloy, hindi lamang dito sa lalawigan ng Albay, sa Catanduanes, sa Sorsogon, sa Masbate, Camsur, Camnorte. 6 na probinsya, at partner, ng Bicol Region. maging sa mga kababayan nating Bicolano na sa Metro Manila at yung iba pa nating mga kababayang Pilipino na nasa iba't ibang panig ng ating bansa. Opo, eto, balikan natin, partner, dyan sa Irigas City sa muli. Magandang hapon, Sir Eli. Good afternoon po, Ma'am Rene. Ayun, kumusta po kayo ngayon, Sir Eli? Ito, galing pa lang sa, sa orientation sa Kapansanampa. Ayun. Isang programa, partner, ng Ako Bicol, katuwang ang Department of Labor and Employment, TUPAD. Ayan. Sir Eli, inimbitahan din natin ngayon dyan sa inyong satellite office si Jennifer De Lima dahil isang taon na niyang iniinda ang sakit sa balat matapos malapnos ng kumukulong mantika. Partner, hindi lang tubig kung hindi mantika. Nabuhusan ng Opo. kumukulong mantika. Ay, Magandang matindi ito. hapon po sa inyo, Jennifer. Good afternoon po, ma'am. Opo, kumusta ka ngayon, Jennifer, matapos na malapnos ang iyong balat? Mabuti naman po. Opo. Yan, meron pa bang mga fresh na sugat?
May mga sugat ka pa, Jennifer? Mayroon po. Opo. So, Jennifer, maaari mo bang maikwento sa amin paano nangyari itong nabuhusan ka ng kumukulong mantika? Nagluluto po kasi ako. Tapos po, bigla po ako nawalan ng malay. Tapos po, pagkatapos nun, katulog po ako. Nagising na lang po ako ano na yung katawan ko. So habang nagluluto ka, bigla kang nahimatay. Opo. Tapos, nung nahimatay ka, doon, tinamaan mo yung, saan ba nakalagay yung Nagluluto kumukulong siya, partner, mantika? O, sa kawali ba? Ayan, partner, yung nasa video. Yung... Nasa kawali po nagluluto po ako. Opo, tapos doon ka bumagsak. Opo. Oo. Katabi ko po yung kalayo. Opo, bakit naman nahimatay ka? Antok ka ba that time na nagluluto ka? Kulang ka sa pagkain? May nararamdaman ka bang sakit? Mayroon po. Okay. Bigla na lang po akong makayin. Parang po yung mawawala sa sarili. So, lagi bang nangyayari yan sa'yo? Lagi kang hinihimatay? Yun po. So may sakit sa partner. Oo. Lagi siyang hinihimatay. So, yan bang lagi kang hinihimatay? Napatingnan mo yan sa doktor para malaman mo kung ano yung dahilan? Hindi ba po? Okay. So, yan ang nangyari sa yung aksidente na nabuhusan ka ng kumukulong mantika. Nadala ka ba kaagad naman sa ospital? Opo. Mhm. Saan ba ng parte ng katawan mo? Meron kang mga paso or lapnos? Dito po sa pagkitira. Kaya tinatakpan mo ngayon dahil meron pang mga preskong sugat. Opo. Ayun. Okay, so ang binagsakan mo, yung kumukulong mantika na ginagamit mo sa pagluto at syempre yung apoy na ginagamit mo rin sa pagluluto, eksakto doon ka bumagsak. Opo. Okay. Ano yung niluluto mo nung panahon na yon? Yung binatagan. Binatagan, ayan. Yung partner. Hindi, yung kanyang partner, yung, di ba balambot na yung saging? Tawag- Parang, ano nga dito sa Bicol partner? Ayun, binatagan yan dyan sa Iriga. Ginamos. Ginamos. Ginamos yun. Ayun. Dito ginamos yan dito. Doon sa Iriga, binatagan yan. Yan ba'y ibinibenta mo? Nagtitinda ka ba ng binatagan o pang konsumo lang ninyo? Hindi po. Pagkain lang po sa mga anak ko. Okay. Ilan ba ang anak mo? 6 po. Yung mister mo? Anong trabaho ng mister Tatrabaho mo? po kasi. Ha? Kaya wala po sa bahay. Kulang nasa po bahay. yung nandun. Tapos yung anak kong 3 buwan pa lang. Okay. Matanong ko lang, bakit isang taon na ang nakalipas, hindi pa gumagaling itong sugat mo? Wala po kasi kaming pera. Paggamot. Okay. Ano ang sabi sa iyo ng doktor? Ano daw ang dapat mong gawin diyan sa sugat na yan? Linisan po. Linisan at gamutin, syempre. Okay. So, ano ang trabaho ng mister mo? Farmers lang po. Walang lang, farmer. Isang magsasaka. So, siya ang naghahanap buhay, ikaw hindi ka naman nagtatrabaho. Hindi po. Okay. So, ngayon, dahil nakakaluto ka pa rin ba? Nakakagalaw ka pa rin ng maayos sa bahay nyo? Dahil dyan sa nangyari sa iyo, o medyo nahihirapan ka na? Makakagalaw naman po ako. Okay. So, Kahit papaano. sino ngayon ang tumutulong sa inyo? Kasi mahirap ang buhay. 6 ang anak nyo. Yung mga magulang ko po. Okay. So, kayo ay lumapit dyan ngayon sa palatuntunan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Ano ho ba ang pangangailangan na gusto po ninyong mabigyan ng aksyon at mabigyan kaagad ng tulong? Mapasikapan po, makagamot po yung sugat ko para po makakilos na po ako ng maayos. Ayun. Okay, partner. Ayun, sabi niya, partner, nakakagalaw naman siya, pero hindi siya nakakagalaw ng maayos. Okay. Opo. So, ang kailangan niya para mapacheck upan. Balikan natin si Sir Eli. Sir Eli!
Ang balak namin po, pagsika namin sa BMC. Pupunta dito yung pupunta si Ipon dito, papasikapan sa BMC. Ayun. Pag doon, magtutulong na kami yung ako Bicol, sa DWD. Ayun. So dadalhin ka agad siya at papacheck-upan sa Bicol Medical Center at tutulungan nyo para makapagpagamot, Sir Eli, at ganoon na rin ay magkaroon siya ng gamot. Ano po? Opo. Alright. Ayun. Sige. So narinig mo po yun, Nanay. Tutulungan po kayo ng Ako Bicol Party List, tutulungan kayo ni Sir Eli para kayo po ay mapacheck-upan at makahingi po tayo ng tulong din sa DSWD para po sa inyong gamot. Opo. So wag kang mag-alala sapagkat aalalayan ka dyan ni Sir Eli, aalalayan ka ng Ako Bicol team hanggang sa madala ka sa BMC, mapacheck-upan ka at magkaroon ka ng gamot para dyan sa sugat mo. Okay. Maraming salamat, Sir Eli. Sana'y gumaling ka na kagad, Nanay, para sa mga anak mo. Back action sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang ora mismo. Binata sa Guwa, Camarines Sur, sugat sa mukhang inabot matapos mapagtripan hampasin ng bato habang naglalakad. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang. Ora mismo! Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Babalik na sa aksyon ng Ako Bicol Tabang. Ora Promise mismo! mo, partner, mula sa ating Action Co Center sa Goa, Camarines Sur Satellite Office naman, partner, makakapanayam natin si John Noel de la Mata, 22 anyos na nagtamo ng sugat sa muka matapos mapagtripan ng hindi niya kakilala. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Magandang umaga po. Ako po pala si John Noel de la Mata na lumapit sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para po sa mga gamot at sa pagpa-CT scan. Sa mga gumawa po nito, ito, tingnan niyo po itong ginawa niyo sa mukha ko. Sana po makonsensya din po kayo sa ginawa niyo nito. Hanggang ngayon po, hindi pa rin po siya ang galing at iniinda ko pa rin po yung sakit. Hindi ko man kayo kilala pero sana karma na lang po yung bahala sa inyo. At yan. Partner, ayan ang mahirap, partner, yung napagtripan ka tapos hindi mo pa kakilala. Oo, kakausapin natin si John ngayon. John, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po, sir. Oh, John, kumusta ngayon ang kalagayan mo? Medyo okay na din po, pero yung sa side na part po ng ulo ko, sakit po. Okay. Yung po dito sa, pati po dito po sa likod. Mari mo bang maikwento ang buong pangyayari? Ano bang nangyari? Bakit ka napagtripan? Saan ka napagtripan? Kailan nangyari ito? Ang buong pangyayari po nun, galing po kami sa sport complex para manood po ng laro ng Goa Wild at saka yung Pili po. Then, pag-uwi po namin, pagdating po namin dun sa part ng malapit na po sa may lugar namin, sa may M1 Coffee po. Doon po mismo may dumaan na motor, tatlong sakay ng SYM. Tapos bigla na lang po kami binato. So binato kayo? Yan na tama mo dahil yan sa bato? Opo. Okay. Ikaw ba may natatandaan ka ba? May naalala ka bang nakaaway mo, nakasagutan mo, or nakadiskusyon mo bago nangyari ito? Wala po, sir. Wala din po akong kaaway. Then, wala din po akong halos kilala naman po ako dito sa lugar namin na mahilig makapag-ibigan. Okay. Wala din po ako nakaaway kahit isa. So, hindi mo namukhaan, hindi mo nakilala yung gumawa sa iyo nito? Hindi po. Anong oras ba ito nangyari? Pasado 9:35 po. Ng gabi? Opo. Ayos, hindi mo talaga makikita, madilim eh. Okay. So, hanggang ngayon, may nag-iimbestiga na ba dyan sa nangyari sa'yo? Wala silang makuhang ebidensya man lang or makapagturo man lang na testigo kung sino yung mga gumawa nito sa'yo? Po, may mga nakuha po. Okay, partner. Apo. Magandang hapon sa iyo, John. Magandang hapon din po. Apo, kumusta ngayon yung sugat mo, John? Kumikirot pa rin ba? May, po? Hello po, ulit po. Okay, ayan, okay na. Huwag mo nang galawin na, John. Naririnig ka namin. Kumusta yung sugat mo ngayon, John? Maayos na ba yung sugat mo o meron pa rin pong sugat or kumikirot pa rin? Masakit pa rin? Masakit po pa rin, ma'am. Hindi pa po siya maayos, hindi pa po siya magaling. Okay. Nakikita namin na sa may gitna nitong dalawang mong mata dito sa may kilay. Apektado ba yung paningin mo niyan? Alin po, ma'am? Oo. Apektado ba yung paningin mo dahil sa pagkakasugat mo dyan mismo sa may gitna ng yung kilay? Nung una po, ma'am, malabo po yung mata ko. Itong left side lang po, ma'am. Then, after 5 days or 4 days po, namulat ko na po yung mata ko dahil sa pamamaga po. Okay. So, yan ba ay tahi? Ilang stitches ba yan? 28 po. Ilan? 28 po. 28 stitches. Opo. So, ibig sabihin, malaki-laki din, ano? So, nag-aaral ka pa ba dyan or nagtatrabaho na?
Nag-aaral po. Nag-aaral. So dahil dyan, ano yung plano mo ngayong pasukan? Tutuloy ko pa rin po yung pag-aaral ko. Mag-enroll pa rin po ako ngayon na. Okay. Matanong lang namin dyan, ano, kailan nangyari itong aksidente sa'yo? July 2 po. July 2. Ayan, may video. Okay, so merong nakuhang CCTV footage. So ano yung sabi? Nilapit nyo ba ito sa barangay para ma-review, para malaman naman kung sino yung may gawa nito sa'yo? Opo, inano namin po sa barangay. Then may nakuha po kami may nakuha din po kami na CCTV footage. Kaso hindi po masyadong makikita yung mga mukha. So ibig sabihin hindi na-identify yung mga may gawa nito sa'yo. Opo. Okay, so... Pero sa tingin nyo, ano yung sabi ng barangay? Meron bang parang prospect? Meron bang parang namukaan? Wala naman daw po. Pero may ano po yan, may nangyari na po din sa may part na yun. So ibig sabihin, dati pa, meron na din nangyari dyan sa lugar na yan na may napagtripan din. Opo, ma'am. So wala bang ginawa yung barangay para yung visibility ng barangay tanod, ng police visibility partner, wala bang ginawang aksyon? Wala pa po masyado, ma'am. Wala po. Kahit nga po daw, barangay tanod po Okay. So ngayon dyan, lumapit ka sa Ako Bicol Tabang Ora mismo, sa Ako Bicol Party List. Ano ngayon yung pangangailangan mo patungkol dyan sa iyong sitwasyon ngayon? So pag-abot po ng mga kailangan po sa mga susunod na po na check-up. Okay. Maliban ba sa'yo dyan, kasi sabi mo ilang kayo magkakasama? 3? Opo, 3 po. Maliban ba sa'yo yung kasama mong iba hindi naman tinamaan ng bato? Hindi po, ako lang po yung napuruan. Ikaw ang nasa pool. Hindi mo ba nakita? Nababatuhin na kayo? Nakita ko po kaso bigla na lang po ako hindi nakailag kasi biglaan din po yung pangyayari. So hindi ka nakailag. Sumigaw ba yung nambato sa inyo? May sinabi ba nung binabato kayo? Wala naman. Wala naman po. Pagkatapos na batuhin kayo, anong nangyari? Nagpulasan sila? Nagtakbuhan na? Pinabilis po yung takbo ng motor nila. So may motor. So So, kung ikaw ang tatanungin dyan, sa tingin mo, mga taga dyan lang yun sa inyo o dumayo dyan? Pwede pong taga dito lang din po sa Tagawa. Taga-Goa, pero dumayo dyan sa lugar ninyo? Opo. Malaki yung Goa partner Opo. Okay. So, ilang araw ka na ospital? Hindi naman po na sa hospital, ma'am. Sir. Nakalabas ka din kaagad? Opo. Okay, pagkatapos ba dyan na nabato ka, tinamaan ka dyan sa noo mo, duguan ka kaagad at diniretso ka sa ospital? Opo, diniretso po ako sa infirmary. Sinong mga nagdala sa iyo sa ospital? Yung kaibigan ko po, yung witness po mismo. Yung kasama mo? Yan yung nakakatakot partner. Yung lumalapit. Dumalaw ba sa ospital? Nung mabato ka at dinala ka sa ospital, dumalaw ba yung jowa mo? Wala po akong jowa, sir. Okay. Walang jowa, partner. Ay, alam mo, partner, Tanong yan ko yung lang, mahirap, partner Yung napadaan ka lang sa isang lugar, tapos napagtripan ka. Napagtripan ka, ang pinakamalalapan nito, partner, hindi mo alam kung sino yung may gawa. Ate, wala ka rin maalala kung anong dahilan. Wala ka namang karibal sa babae dyan. Wala naman po. Apo, kung ikaw yung tatanungin namin dyan, wala ka bang naiisip na rason o dahilan? Baka meron ka talagang kaaway, meron ka galit? Wala naman po, ma'am. Kasi wala naman po akong kaaway ni isa. So mabait na bata ka, kaya wala kang naalalang may nakaaway ka? Okay, sir. Wala naman po talaga akong nakaaway. So dahil sa nangyaring ito sa'yo, ikaw ba'y natatakot ng maglakad-lakad paggabi o ano? Opo, natatakot na po ako lumabas sa O magpapasiguro ka na, mag-helmet ka na? Mag-helmet ka na dyan pag maglalakad-lakad ka ng gabi dyan sa inyo? Katago na lang.
Pero ang masaklap nito, partner, kahit yung barangay parang wala ba dyan na ginawang action yung barangay para naman ay hindi na maulit ang ganitong sitwasyon? Wala po ata masyado. Hindi lang din po ako masyado lumalabas, ma'am. Pero hindi ka nagreklamo ka ba sa barangay? Ako, ma'am, nagreklamo po. Okay. Yung mga magulang mo, anong sabi ng mga magulang mo? Wala naman po ito sinabi kasi wala din naman po kasi akong kaaway. Okay. Eto dyan, para sa medikal na pangangailangan mo, makakausap natin si Ginoong Norby Magtanong, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Camarines Sur. Norby, magandang hapon sa iyo. Norby, magandang hapon. Sandali, wala si Norby. Wala pa sa linya si Norby. Ayun, naputol, partner. Alam mo, partner, dapat yung barangay ay gumawa ng aksyon. Kasi, partner, sa ganung mga pangyayari, Saka nababanggit ni diyan kanina, parang hindi ito yung unang pagkakataon na may nambabato diyan. Oo, yun nabanggit niya, partner. So, ibig sabihin, dapat may nambabato. Dapat Paulit-ulit. yung visibility partner ng barangay tanod or kahit mag-request sila partner ng pulis para naman ay hindi na maulit ang mga ganitong pangyayari. Actually, partner, minsan hindi ko rin maintindihan. May mga kababayan tayo or may mga kabataan na trip-trip. Oh, trip-trip lang. Wala namang dahilan. Pero ang mga ganyan, partner, hindi yan nasa tamang pag-iisip. Sigurado. Kasi kung nasa tamang pag-iisip, partner, tinapay ang ibabato mo. Correct. Ikaw ba, partner, pag galit ka, anong itinatapon mo or binabato mo? Pera. Hindi. Pag galit ako, partner, hindi ako nambabato. Ano? Pinag-iisipan lang kita kung paano ka sumabog. Parang demolition yun. Opo. Pero yun, sa mga kabataan naman, kung hindi naman kailangan lumabas ng bahay, si partner, Norby. better stay at home. Ginoong Norby Magtanong, magandang hapon. Magandang hapon po, Sir Joss at Ma'am Remy. Magandang hapon po sa ating mga taga-subaybay at taga-panood po ng ating programa. Okay. Norby, itong lumapit sa atin si John na tinamaan ng bato sa kanyang mukha dahil napagtripan ng hindi niya kakilala. May iniinda pang sakit ngayon, siyempre, dahil dyan sa tama ng bato. Ano ang tulong na maaari nating maibigay sa kanya, Ginoong Norby Magtanong? Oo nga po, ito po ay nabalitaan natin at tayo naman po ay agad na magre-responde sa kailangan po ng bata na yan, lalo na po sa tulong medikal na pwede nating maibigay. Ang gawin po natin, tayo naman po ay may mga available naman na pondo kahit po sa fund natin sa DSWD or kung sa hospital, kung gusto niya rin po naman siya ay pumunta doon at siya itutulungan natin. Kung ano man pong hingin ng pamilya or ni John para po sa makatulong po ang Ako Bicol at ang Tabang Ora mismo at makatulong din ng ora-oradang tulong. Ito po ay gagawin agad natin po anytime ngayon or hanggang bukas ng umaga para po may refer natin ito doon sa DSWD. Ibig sabihin, Ginoong Norby, walang alalahanin si John sa pagpapacheck up ng sugat niya at kung may gamot na kinakailangan, tutulungan siya ng Ako Bicol Party List ora mismo. Opo, ora mismo po tutulungan natin si John para po hindi naman po mag-alala ang buong pamilya nito at siya rin po. Okay. So wala nang dapat pang-alalahanin si John. Ano pa yung mga dapat niyang isubmit na mga dokumento para tuluyan ng maproseso itong kanyang pangangailangan? Okay, siya po ay meron naman pong initial na ginawang medical check-up sa kanya. Kung ano man po yung pwedeng i-require, yun po yung ipasabihin namin sa kanya at magbibigay kami ng requirements, ma'am, para po may bigay agad natin yung tulong. Ayun. Pag sinabi ng doktor partner na kailangang i-CT scan, tutulungan. Okay. So, gaya ng binanggit ni Norby, pagkatapos ng ating programa ngayong hapon or bukas, agad na gagawan ng paraan ng team nila Norby at ng Ako Bicol para matulungan na itong si John. Norby, ano? Opo, noted po. Happy po. Ganun nga po. Okay. Ayun. Maraming salamat. Ginoong Norby Magtanong, mabuhay ka. Maraming salamat po. Balikan natin si John. John, narinig mo John? Opo, sir. Tutulungan ka ng Ako Bicol. Papacheck up ka kung kinakailangan na may kailangan kang gamot. Kung available, ay tutulungan ka ng Ako Bicol. Yung bang bato dyan na tumama sa'yo, nasaan na? Hindi naman po namin nakita kung nasa na po yung bato doon. Okay. Matanong ko lang dyan, after ba nitong nangyari sa'yo, feeling mo na bawasan yung kagwapuhan mo dyan? Dati naman po pangit eh. Oy, walang taong inilalang ang Diyos ng pangit. Okay. So John, hangad namin na sa lalong madaling panahon, gumaling na yung tama ng bato sa mukha mo.
sa tulong na rin ng Ako Bicol Party List. At siguro mag-ingat na lang dyan sa mga susunod na araw at gabi, lalo na kung maglalakad-lakad ha. Mag-helmet ka, maglalakad-lakad ka. At yun dyan, kung hindi na kinakailangan na maglabas ng bahay at hindi na kayo magalagala sa gabi ng mga kaibigan mo, better stay at home. Kaya lang, pag naka-helmet ka, naglalakad ka, baka hulihin ka naman ng LTO. Oo, kasi wearing helmet without vehicle or without driving motorcycle. Yun. Okay. So, John, may payo ka ba sa mga kaparehas mo kabataan dahil dito sa pangyayaring ito? Sa mga kabataan naman yun, sana po mag-ingat sila para hindi po mangyari sa akin. Alright. Ayun. Sige. Maraming salamat dyan sa tiwala natutunan. sa Ako Bicol Party List. May natutunan, partner, itong Ay, si ito John. naman, partner. Paalala natin dito sa mga ganito. Sana naman, wag na kayong gumawa ng ganito. Lalo nang hindi naman nyo kaaway. Papagtripan nyo, nakakapirwisyo kayo. Correct. Nakakasira. Buti nga ito, sugat at buko lang. Kung may galit kayo sa mundo or alam sa mo- sarili nyo, better na kung galit kayo, partner, sa sarili nyo, pukulin nyo Pero alam mo sarili yung nyong ulo. batuhin mo ng bato yung buti na walang lang, kaalam-alam. buti na lang sugat at buko lang. Paano Kung kung iba-iba partner, nadiretsuhan, kung napuruhan partner? ito, Correct. saka pirwisyo. Pero wish yung totoo. At siguro, nakalusot kayo sa una, pangalawa, pero pasasaan ba't mahuhuli din kayo? Oo. And sana naman yung barangay partner gumawa din ng aksyon para naman yung hustisya para kay John at doon sa sinasabi ni John na dati pang nabiktima partner ay hindi na maulit pa. Pag nahuli kayo, kaso yan, mabibilanggo naman kayo. Opo. Alright. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victoria Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol tabang ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol tabang ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat